inaabangan ko for Talaga? the longest time. Kahit di ka nakakain? Well, natutuwa lang ako when I see food. Because right now, I can't eat food. Yeah! So, dahil ngayon, sa ating What's For? Okay, ang kasama natin, hindi chief cook ha. Oo. Chef yan. Chef! Hindi chief at food zone. Nahihira ko lang, Erica. Si Ferdinand. Oo. kasama Ferdinand ba natin. name mo? Hindi. Kasi baka nagkamali din ng name si Oo, si Chef Markus Patimo. Bakit ka, Ferdinand Marcus. Oo, suki natin to, no? Ilang beses pa nandito. Taga-Ilocos ka ba, Ferdinand? Hindi po. Hindi. Saan ba probinsya natin, Chef? May probinsya ka ba? Quezon and Bicol. Wow! What a question, may probinsya ka ba? Dapat ang tanong mo, saan lang probinsya mo? Uy, pwede rin yun, ha? Ikaw lang ba may probinsya dito? Well, ako kasi wala akong probinsya, eh. Quezon City ka eh. O ano ba, Oh, ito. Bicol Express. Oh my God, pero that's my favorite. chicken, di ba? Awa chicken po. Chicken Bicol Express. Oh, sarap, ha? Favorite ko, Bicol I will Express. eat that in my dreams. Bicolano ka ba? Si Mama. Ah, so So, ayan kasi yung simula ng bata ko. Eh, nakikita ko niya. Favorite mo? Sige nga, Sarap, ano ah. ano si ingredients Mama natin? Emelda. Ayan. So, Si Mamu. ito po yung mga ingredients natin. Ayan, vegetable oil, white onion, Puto powder. ginger, utong alamang, green chili fingers, chicken, and coconut milk. And, yun na ba yun, Bago. Chef? Yun, Meron pa? malalagad lang din ako ng spinach and salt and pepper. Salt and pepper. Sige, Chef, paano gumawa nito nga Chicken Bicol Ayan, Express? so ito yung procedure natin. So una, nilagay ko na yung oil, tapos pinainit. Then after nun, nilagay ko na yung onion, white onion, and garlic, ginger, tapos hinalo ko siya hanggang sa maging translucent yung ating onion. Translucent. I like that word. Nilagay ko na yung ating bagoong. Then after nyan, yan, nilagay ko na yung habanero and yung marusot na chili. So depende na kung gusto nyo damihan pa. Yan yung kanina kong naamoy na gusto ko ng tikman, eh. Then yung ating chicken. Niluto ko siya ng mga 3 minutes to 4. Yan. Then after nyan, halo-halo lang. Until maluto si Lapit food chicken. Yes, then inad ko na yung ating coconut milk. Yan. Coconut milk. Tapos, So yun. So hanggang sa maluto yung ano natin, chicken and tender. Then inad ko na yung pepper and salt. Kung gusto niyo pa mag-add ng, ng salt and pepper, yan. Kasi minsan kulang sa discretion na nila yon. Pwede bang ano? Patis rin. Pwede na naman po. Kaso mag-iiba flavor. Opo. So yun siya. So yun, so inad ko lang din spinach para mag-add ng color sa ating pagkain. Color and health. Ayan! Ayan Yan na. ang ating chicken Bicol Express. Hoy, teka lang, may dala ka pa ang iba. Ikaw ba gumawa niyan? Ayan, ito po yung butido ginawa ko po. Kasi si Papa, sa Quezon po kasi, mano-mano po yung Parang paggawa niya. recipe ng daddy mo yan. Opo. Tas- So wala po siyang flour. Real starless siya. So, puro. Opo. Tapos Tapos si ito, Mama naman po gumawa niyan ng puto na Family na effort merong pala ito. asado po na puto, parang yung mga puto pao ng Pampanga. Di ba? Pero gumagawa ka rin yan. hindi po si Mama lang po. Si mami mo. Specialty ni Mama. Ayaw ituro ng mami mo sa'yo. Ayaw pa. Secret niya pa daw. Secret daw yan, oh. Sige, Chef, yung iyong contact number and your social Ayan, media so ito pages. po yung aking contact number. 0919-505-5718. And pwede niyo po ako ma-add sa Facebook kung gusto niyo po magpo-consult sa mga restaurant or private chef. Yan. So, ano lang po ako sa aking social media. Sa may Facebook and ating Instagram. Ayan, pwede ka i-follow, Yes. ano? Ayun. Thank you, Chef! Thank you rin po. So, may ibabati na din po ako ngayon. Go! Si Mama po and Papa, hello po. Ayan. And si Arthur Mamenta. Ayan. So, nanonood po sila ngayon sa Good Morning Kuya. Yun. Yun na yun. Labas na sana. Thank you, Yes, Chef! Thank you! Uy, balik ka ulit.